1, 2, 3, come on! So hi guys, welcome back to my YouTube channel. So nandito na naman tayo sa bagong video tutorial para sa mga gustong magkaroon ng glass skin look. So yun nga, usong-uso kasi ngayon yung mga K-pop, yung mga Korean girls na meron talagang parang napaka-healthy skin, glossy, glass skin, mga ganon. So ngayon, itatry natin ma-achieve yung mga ganong look. So, tara na. So, ngayon, gagamit ako ng moisturizer kasi feeling ko kailangan talaga yun ng mukha ko. So, gagamit lang ako ng moisturizer. Yung mga ibang vlogger, meron silang mga ginagawang skincare routine para ma-achieve nila yung glass skin. Siyempre, mga ibang artista rin. So tayo naman, dahil hindi naman tayo ganun ka mapera, wala tayo masyadong pambili ng skincare, itatry lang natin siyang ma-achieve through makeup. Bago pala ako nag-makeup, so nagkaroon ako ng preparation para sa mukha ko. So usually gumagamit ako talaga ng mga facial wash, and then gumagamit din naman ako ng facial scrub. So siguro mga twice a week kailangan natin mag-facial scrub para matanggal yung mga dead skin cells, yung mga whiteheads, blackheads na namumuo dyan sa ating mukha. Yun yung mga preparation ko. Pero syempre yung mga iba yung preparation nila. Meron silang mga nilalagay na kung ano-ano para maging hydrated talaga yung skin nila. Pero this time, yun lang yung preparation ko. Naghilamos lang ako, nag-scrub lang ako ng mukha ko. So ang ginamit kong facial scrub, scrub yung Neutrogena Deep Clean Purifying Scrub. So, mabibili naman yan sa mga pharmacists, sa mga Watsons, yan, mabibili naman yan. Twice a week, wag lang natin masyadong aabusuhin kasi mas lalo siya nadadamage. So, pagtapos ng moisturizer, gagamit ako ng primer, syempre yung Show Will primer. And then, lalagyan ko ng iconic. So, ito naman, magbibigay lang ng konting shimmer sa mukha natin. Konting glow. Kasi hindi mag-glow talaga yung face ko. Kita niyo ba yung effect? So, ayan yung effect ng iconic. So, yung mga glossy glass skin na makeup, hindi talaga yan super dami kung maglagay ng foundation. So, more on conceal lang yung mga impurities natin like yung dark spots, pimple marks, yan. Then, after nyan, gagamit ako ng concealer. So, bali, ito na rin yung gagawin kong parang makeup base ko. Hindi ako masyado magpa-foundation ngayon. So, makikita niyo ba yung shiny dito? Yan yung dapat na mapanatili natin. Yung may kinang tayo dito. And then, para sa ating setting powder, gagamitin ko tong Avon True Color Skin Goodness in Avon True Color Skin Goodness Loose Powder with SPF 24 in beige ochre. Lagay lang natin siya sa ating under eye. Ang ganda rin tong loose powder na to kasi medyo nag-blur out niya na rin yung mga dark spots natin. So, habang binibake natin siya, punta na tayo sa kilay natin. Gagamitin ko na lang itong Avon Eye Defining Pencil in black color. Siguro gusto kong maging black lang yung kilay ko muna ngayon. So, dahil Korean tayo, straight lang ulit yung ating kilay. And then, i-brush ulit natin siya. Linisin ko lang yung kilay ko. Gagamitin ko nga palang concealer ay yung MAC Concealer Studio Finish Concealer with SPF 35 in NC number 35.
So, para sa mata, more on brown color lang tayo. Brown to peach, ganyan. So, ang gagamitin ko ngayon ay yung sa Naked 7 Urban Decay palette. So, gagamitin ko lang itong brown na to at saka itong peach na to. So, unahin ko muna yung peach. And for the shimmer, gagamitin ko tong Vina shimmer in number 34. So, nasa gold line siya ng kulay. And then, tsaka ko siya i-blend ulit. For the eyeliner, gagamitin ko tong Careline Graph Ink Liner. Pero hindi tayo masyadong makakapal na kilay, na liner. Simple lang. Para sa eyeliner sa baba, ang gagamitin ko yung brow liner ng Everbelena ni Chris Aquino. Pangkilay talaga to pero gagamitin ko siya sa mata. And then gagamit din ako ng Essence White Liner. Eyeliner din siya pero kulay-kulay. And then magkicurl tayo ng ating eyelashes. Then, ang gagamitin kong mascara, yung sa Simply Pretty Avon Long Lash Mascara. Avon Simply Pretty Long Lash Mascara. Basta yun. And then, kukuha tayo ng itong brown na to. Lalagay natin sa ilalim ng ating mata. And then, kukuha ko sa Miss Rose palette ng pang shimmer sa mata ko. Gagamitin ko to itong kulay. So, yun yung para sa ating mata. Ngayon naman, napunta na tayo sa ating contour. So, hindi ako gagamit ng makapal na pang contour ngayon. So, gagamitin ko lang yung light. Gagamitin ko tong Everbelena na contour palette nila. Contour kit. So, para sa ilong. So, yung glass skin kasi, hindi siya yung halata yung mga contour mo. More on talagang natural look lang. I-enhance natin pero hindi halata. And then, para sa cheeks. Para sa cheeks ko siguro gagamitin ko na lang itong Morphe. Kulay na to. So, kung napapansin nyo, meron pa rin tayong shining dito. Although, hindi pa tayo naglalagay ng highlighter. Siguro dahil lang dun sa illuminator na nilagay natin. Yan. So, yan naman talaga yung dapat natin i-maintain. So, para sa highlighter, gagamitin ko itong kulay na to. Dito na rin tayo kukuha ng highlighter. Itong kulay na to. So, kung hindi nyo lang kasi masyadong kita, pero shimmering siya. And then, gagamit din ako ng Vice Cosmetics Aura Glow Splendid na highlighter. And for the blush, so gagamit ako ng CC Soft Touch Blusher by Maya. And then, maglalagay tayo dito sa ating dip ng ilong. Yung mga Koreana kasi mapuputi sila. So, more on peach to pink yung mga kulay nila. Ako kasi medyo morena ako. So, ang mga kulay sa akin is mga brown, orange. So, napili ko talaga brown. Kasi parang feeling ko yun yung talagang natural look na para sa akin. Natural color. And for the lips, so natural color lang talaga yung kailangan natin. So, gagamitin ko ngayon ay itong Romantic Beauty Color in Lip Gloss Long Lasting in number 7. So, matte finish to. Madali siyang matuyo. And long lasting naman siya kasi na-try ko naman na to dati pa. So, more on natural look lang talaga tong look natin. So, ayusin ko lang yung buhok ko and then I will be right back.
guys, ito na yung ating final look. Wala naman masyadong pinagkaiba dun sa totoong itsura natin. Mas ginawa lang nating healthier yung complexion natin. So, hindi natin binago yung ating itsura. Ginawa lang nating more healthier yung itsura natin. Karoon lang ng konting glow, ganyan. Pero syempre, iba pa rin talaga kapag inaalagaan natin yung katawan natin, inaalagaan natin yung skin natin. And kung nagustuhan niyo naman tong video na to, walang problema kung mag-comment kayo ano pa yung mga gusto niyo gawin natin makeup tutorial. Kahit na ano pa yan, susubukan ko with my own very best. And then, syempre, don't forget to like and share this video. Also, mag-subscribe na rin kayo kung po pwede. And then, panoodin niyo itong video tutorial na to from the start up to the end. Lahat tayo nilikha ng Diyos na maganda. So, dapat lang natin i-enhance lang kung ano yung mga meron tayo na binigay ni Lord. So, yun nga, nandito pa rin tayo sa buwan na kung saan nasa quarantine tayo. So, paulit-ulit ang sasabihin, be safe lahat, always pray, and sumunod lang tayo sa pinapatupad na batas ngayon ng ating gobyerno because alam mo yun, ginagawa nila lahat ng paraan para tayo maging safe, lahat tayo mga Pilipino maging safe and ligtas sa virus. So, yun lang guys. Kung wala naman kayong gagawin sa labas, stay at home. Gawin nyo lang yung mga usual na ginagawa nyo, manood ng TV, yan. So, kung medyo boring na kayo, manood lang kayo ng YouTube, yan. At panoodin nyo itong channel na to. So, yun lang guys. And ingat sa inyong lahat. God bless and bye-bye!